Guys, daming huli guys. Daming huli. Daming huli. Daming huli. Yun oh. Vlog na, vlog na, vlog. Oo nga. Yan yung mayari oh. Screen! Marami naman na yan, kanina. Di ba kasi ng bahay na yan? Lakas ng hangin. Uy! Oh, sa. 1-0. Bah, Yun, no? galing ah. Yun nasa gitna. Second bat, second bat, second bat. Pangatlo. Second bat. Uy, Oh, putra guys, dami. Sulit. Agbak, iya. Ano yun? Ano yun? Just bat, just bat. Maliliit talaga, ano? Ganun lang pala yun. Gawa nga tayong ganyan. Ano yan? Yun, oh. Oy! Kaso maliliit na ngayon ano? Apat, apat. Mahal yan, mahal yan. Ay! Wala na laman. Wala kayong pain koy? Maganda dyan, maraming ano, pain ano? Kahit yung feeds lang. Pang-lima. Ang pang-lima. Ayun! Lumubog na oh. Ay, patay. Patay, lumutang. Marami yun. Ganyan lang pala pag ano. Pang-lima, pang-lima. Oy! Patay. Swerte kapag may fish pan ka pa. Ilalagay mo yung ano, yung mga maliliit. No? Pangani, pangani, pangani. Lakas ng hangin no? Oh, pangani, pangani, pangani. Oy! Maliliit na. Wala pa? Grabe po. Mas masarap siguro. Marami yung huli yan. Maraming huli siguro yun pag may pain yan. Oo. Dito na ibigay sa akin. Parang kinakain na lang ng tilapia no? Na. Diyan lang pa yan, Ton. Dami Wah, na. karga pa. Yun, lalaki. Good size. Iba talaga kapag ka-screen. Kahit walang pain pala.
Uy. Isa lang. Kinain na yung iba, no? Oh, ini namin eh. Bumili rin kami. Screen. Yan, marami yan, 5 marami minutes. yan, marami yan. Wala. Wala. Sino eh? Na? Sino yung mga dito? Wala. Baka umangat. Yan, marami yan. Ay, uy. Tatago pala yung mga tilapia dyan eh. Diba ako rin? Tataka nga ako nito. May mahaba na ano. Yung ano yun. Hindi. Marami sila eh. Gawa kayo din Yung giyari na. Ayaw ko na. Gawa ka mo na. Gawa ko tayo dito. Gawa ko. Screen. Gano'n ko yung isang yard na. Ako, dagdagan ko yung mga lambat. Kayo gagawa kayo ganyan. Marami yan! Uy, dami. Marami yan! Dami. Pakita mo! Yun oh. Daming huli ni kuya. Manalo yung huli ah. Manalo. Screen. Tara. Ha? Lalan? Lan? Marami yan! Dadagdagan daw ba? Ano yun na kanina yun? May galaw na rin. Oh? Galaw. Pahuling ang mahuli na eh. Uy, dami oh. Dami! Uy! Laki. Tatanga naman ang tilapia na yan ha? Wala namang pain. Pumapasok dyan. Buang! Guys. Dami oh. Screen lang yun guys oh. Hindi ka dahil ay itmitin. Screen. Tayo naman pupol na survey dito pa. So ayun lang guys. Yan yung screen niya. Ayun, nakaluwa naman kanya.